May kilala ka bang masipag? Ito yung 3 reason kung bakit hindi sila aasenso. Akala ng marami basta masipag ka yayaman ka na. Basta hardworking ka, aasenso ka. Basta hindi ka tamad, gaganda ang buhay mo. Kaya maraming tao, sobrang sipag, trabaho lang ng trabaho. Overtime lang ng overtime. Racket lang ng racket. Pero ito yung tanong ko sa'yo. Kung sipag lang ang kailangan para umasenso at yumaman, bakit ang daming pagod na pagod pero hindi pa rin umaasenso? So hindi ko sinasabi na masamang maging masipag. Kailangan ang sipag. Pero kung mali ang direction ng sipag mo, baka mapagod ka lang. Baka maubos ka lang. Kasi hindi lahat ng sipag pare-pareho ang resulta. May sipag na pang survival lang, pero may sipag na pwedeng magpalago at magpaasenso ng buhay mo. At kapag hindi mo alam yung difference, baka buong buhay kang pagod pero hindi umaasenso o lumalago yung resources mo. Na-experience mo na ba na buong araw kang pagod sa trabaho pero pagdating ng sweldo, parang dumaan lang yung pera sa palad mo? Na-experience mo na ba na ang dami mong ginawa pero wala ka pa rin naipon? Na-experience mo na ba na todo effort ka para doon sa company na pinapasukan mo pero pagdating sa sarili mong pangarap, wala ka ng time para i-build yung pangarap mo? Delikado yan. Kasi minsan, hindi ka kulang sa sipag. Baka mali lang yung pinagsisipagan mo. Ito yung 3 reason bakit maraming masipag pero hindi umaasenso at yumayaman. Reason number 1, masipag ka sa trabaho pero hindi mo inaral kung paano hawakan ng tama yung perang kinikita mo. Oo, kumikita ka ng malaki, kumikita ka sa sweldo mo, pagod ka, pero hindi mo alam saan napupunta yung perang sinasahod mo, no? Hindi mo pinag-aralan paano mag-budget, paano mag-ipon, paano mag-invest, paano mag-build ng asset. Kaya kahit masipag ka, kung hindi mo alam hawakan ng pera, mauubos pa rin yan. Reason number 2, masipag ka para sa ibang tao, pero hindi sa sarili mong pangarap. Todo effort ka sa pinapasukan mong trabaho. Todo effort ka sa company mo. Todo effort ka sa kamag-anak mo. Pero pagdating sa sarili mong growth, sa sarili mong pangarap, laging next time na lang, laging pag may time na lang. Kung hindi ka maglalaan ng oras para sa pangarap mo, baka buong buhay mong ginagamit yung sipag mo para buuin ang pangarap ng iba. Reason number 3, masipag ka sa madaling trabaho, pero iniiwasan mo yung high value work. Ito yung pinakadelikado, ito yung pinakamasakit. Kasi minsan, hindi ka tamad. Takot ka lang sa mas mahirap at mas valuable na trabaho. Masipag ka sa comfortable na task, pero iniiwasan mo yung mahihirap, yung mga challenging at yung mga high value task. Iniiwasan mo yung sales, iniiwasan mo yung leadership role, iniiwasan mo yung pagharap sa tao, iniiwasan mo yung malaking responsibility. Pero kung titignan mo, kung ano yung mahihirap na trabaho, andun madalas yung malalaki at tunay na growth. Nandun yung mas malaking income. Nandun yung mas malaking opportunity. So ito yung pwede mong gawin. Una, huwag ka lang makontento na masipag ka. Mas magandang tanong, may direction ba yung sipag na ginagawa mo? Pangalawa, syempre maglaan ka ng oras para aralin mo kung paano mo hahawakan yung perang pinaghihirapan mo. Kasi kung pinaghihirapan mong kitain yung pera na sinasahod mo, dapat pag-aralan mo rin kung paano mo siya aalagaan. Pangatlo, maglaan ka ng time para sa sarili mong growth at syempre para sa sarili mong pangarap. Kahit ilang oras lang sa isang araw, mag-aral ka ng skills o mag-aral ka ng ibang skills na tutulong sa'yo para mabuo mo o mabuild mo yung sarili mong pangarap. Kasi kung lahat ng oras napupunta lang sa ibang tao, paano naman yung pangarap mo? So hindi ko sinasabi na iwan mo na yung trabaho mo. Hindi ko sinasabi na magtamad-tamarang ka na. Hindi ko sinasabi na pabayaan mo na yung responsibility mo ngayon. Ang sinasabi ko lang, huwag mong hayaan na puros sipag at pagod lang. Lagyan mo ng direksyon yung sipag mo. Lagyan mo ng plano, lagyan mo ng purpose para hindi sayang yung sipag mo. So kung may kilala kang masipag o kaya naman kung may kilala kang nagsisipag-sipagan lang, share mo tong video na to.